Good afternoon, guys! Today is Wednesday ba tayo ngayon? I think it's Wednesday. Hala, mamatay yung battery ko. Wait, palitan ko muna. Good afternoon, guys! Hapon na. Anong oras na? 2:10 ng hapon. Hindi ako nag-vlog kaninang umaga kasi yung ginawa ko lang naman nag-edit ng video. Yung gagawin namin today, pupunta kami kina Kat. So, sila nagpunta sa shops kanina. Busy ako kanina, nag-edit ako ng video. So, si Dan pumunta ng shop. Siya lang mag-isa. He got drinks para dalhin namin kina Kat and chips as well. Samboy. Haven't heard of these chips before. Hindi ko pa na-try yan. Pero, yan. And then, kinuha niya din yung package ko, guys. So, pakita ko sa inyo yung yung na-receive ko. Kasi inopen ko na sana siya kanina. Tapos sabi ko, ang ganda ng packaging. Gusto ko siya i-vlog. This is from Tesalate. Towel brand siya, guys. Ang ganda ng pagka-package. It's very, may weight siya sa kanya din. So sabi ko, wow. Bigay lang nila sa akin to. Malaki, isang malaki at saka isang regular size na towel. Open muna natin yung maliit. Ang ganda ng packaging. Tapos, to think na holiday season ha, ang bilis nila na-send sa akin to. I think they sent it to me 27 and holiday yung January 1, diba? Tapos may weekends pa and it made it 2nd of January. I think na-deliver to actually on the 31st. So this is based in Sydney, guys, Australia. Meron siyang sariling packaging na ganyan. Tingnan natin. Hindi siya mura. Ililive ko yung website link sa description box. Kung interesado kayo sa sand-free na mga beach towels, tas ang dami nilang magagandang designs. This is the first one. So ito yung maliit. Ang ganda ng packaging, oh. Very well packaged. Oh, cool. So, I think this design is called Malibu, if I'm not mistaken. Pero ganyan siya, guys. Ganda, diba? Tapos sa likod, ganyan. Pero, hindi siya parang, hindi ko siya masyadong ma-explain. Para siyang, hindi naman siya plasticky. Pero, hindi siya yung parang towel na may mga, pero yung feel niya, hindi siya gaya ng regular na towel. But, it looks really nice. Tingnan nyo. Ganyan yung print niya. Meron din siyang ganyan. Para ilagay mo sa hook. This is really nice. Excited ako gamitin siya. So, kapag bumalik tayo sa beach, itry natin yan. And I like na meron siyang sariling bag sa kanya. Now, ito yung malaki. So, tingnan natin. I forgot the design. Kung anong tawag, pero ilalagay ko siya sa screen. Ooh. Ito yung malaki talaga. Ang laki niya, guys. Hindi nyo ito makikita ng maayos. Pero ganyan yung print niya. Ito siya kalaki. Oh. Tapos, ganyan. Hindi ko alam kung nakita nyo yun. So, maganda to pang kung ilag kasi nga sand-free siya. Maganda to parang maging picnic ba? Picnic mat. Picnic mat sa beach. Pero pwede siyang gawing towel. Bongga siya. Ang laki niya. Gustong-gusto ko din yung print. And same yung print niya sa likod. Yes, ganun. I like it. Hindi ko ma-explain yung material niya, guys. Kasi ibang-iba siya sa towel. Yung print niya, ang ganda ng print, in fairness. Very, klarong-klaro yung print ba. Tapos sobrang madetalye pa. Kapag pumunta tayo ng beach, try natin to sila, guys. Pero, yan. Danny? Parang gusto ata ni Dan Do you want strawberry smoothie? Okay. Gawa natin si Dan ng strawberry smoothie, guys. Ito yung mga strawberries na nakuha namin when we had strawberry picking on the 31st of December. So, ang bango niya, guys. And ito siya, hindi na masyadong fresh. Kasi 2 araw na siya, pero pang smoothie lang naman. Guys, isabit namin yung painting. Si Mr. Manok. Lagyan natin siya dyan, guys. Bumili kami nito kasi hindi namin gustong lagyan ng hole ang wall. So, bumili kami ito. Command na, ito, guys. Ganito siya. Hooks. Ito. Yan. So, hook lang siya. And it holds naman.
Unang gagawin is to clean the surface with ay rubbing alcohol. Buti na lang meron tayo from Green Cross. Galing to kay Castle Glen. So, thank you so much. Ang ganda niya. Tapos, textured siya, guys. Ayan. Meron actually siyang detail sa likod. So, tingnan natin kung sino yung artist. Doodle Do ang pangalan ng painting. And it's made by Grant Young. Palette knife yung style. Oil on canvas. Ganyan siya, guys. So, it was originally $565. But we got it lesser kasi nagbayad kami ng cash. And tumawad kami kay Kuya. Naging friend na tuloy ni Dan yung may-ari ng shop. Yan. Hindi yung artist yung nandun ha. Yung may-ari lang ng shop. Tapos meron daw silang mga 7 artists. Ganun. Pero I really like it. Parang Pilipinas. It reminds me of the Philippines. Ganyan itsura niya, guys. Tanggalin muna namin siya kasi kailangan i-set yung hook. Kailangan i-let yung hook set for mga 1 oras. So, tinry lang namin kung center na siya. So, center na siya. Yay! Okay, let's take it off, babe. And then, just let the hook set there. Yan. 2 hooks yung gamit namin. Nakaka-hold naman siya. And in fairness, dito sa hook na to, guys, hindi siya nakakatanggal ng paint. Kasi yung isang hook, nilagay namin dito kanina. Tapos tinanggal lang namin siya, guys. Tapos nilipat namin dito. So, yan. Ganda. Command. To dance slow. I wish that we could be. Mag-smoothie tayo, guys. Ako sinoko yung chia seed sa tubig. And ganito na yung consistency niya, guys. Kapag sinok mo to overnight, mas magiging ano pa siya, mag-expand pa siya. Pero sinoko siya siguro mga 1 oras lang. Nilagyan ko na ng strawberries, almond milk, yan. And nilagyan ko din ng ice and chia seeds, mga 3 tablespoon. Yan na muna. Tignan natin, try natin. Ito na yung smoothie natin, guys. Dinagdagan ko siya ng konting watermelon chunks. Yung frozen chunks. Hindi siya as in ganun katamis. Masarap siya. Refreshing for the summertime. Share kami ni Dan yan. Babe! Smoothie's ready! Konti lang yung akin. Oopsie. I'm just gonna freeze the strawberries. Because I didn't finish it. Okay. Try it na lang. It's not the best. Is it in here or? No. It's just extra ice cubes. I put a little bit of watermelon. There's no added sugar, it's just That's milk. good. Yeah. That's good. So it's not too sweet, but it's... Cheers mo lang. That's good. Katapos ko lang, guys, mag-edit ng video. So that video will be up tonight. Natapos ko na din yung thumbnail. Yeah. My love! Sa vlog na yun, guys, minention ni Dan na... Oh, that was your prediction. Your prediction, sabi niya, predict ni Dan na sa next... Oh, this year daw. Ano na? Mabubuntis ako. Pero hindi pa. Well, kaka-start pa lang naman. Pero wala pa, guys. Hindi ko alam kung bakit. Oh my God. Hindi ko alam kung bakit. Pero ano na, nag-start na kami na mag-ano, na subukan siya ba? Subukan? Ano yun? Nagtatry na naman kami. Pero wala pa. Kasi alam naman namin na hindi naman siya, like, you know, nangyayari agad-agad. Pero... yeah. May mga ginagawa kaming mga, pagbabago. Char. May mga ganun. May maraming pagbabagong darating, guys, in the next couple weeks na basta na kailangan kong gawin siguro. Basta malalaman natin siya
sa mga susunod na kabanata. Pero sa ngayon kasi sobrang daming nagtatanong. And like nung Q&A namin ni Dan, as in kailangan namin i-skip yung sobrang daming questions about sa ganun. Kasi ayaw namin siyang like pag-usapan talaga muna hanggang sa like nandyan na. Pero wala pa. And since na-mention ni Dan dun sa vlog na yun, na-predict siya, I know na maraming magtatanong, ganun-ganun. So yeah, nandun na po kami, dun nag-start na kami, pero wala pa. Sana guys dumating, so sana ipag-pray natin na dumating agad-agad. Pero nagtitiwala naman ako sa kanya na kung kailan niya gusto ibibigay niya. Pero alam mo yun, wala lang, na-excite ako, sobrang basta. Pero yun, hindi ko alam. Sabi niya matutulog daw siya. Boret! Pero yeah. Yun lang. Gusto ko lang i-share. Email my love. I have an email. Hello! Hi guys. Hello, uniform kayong dalawa. Oo. Pinigay ko. Luto siya guys. Utan Bisaya. Isda oh. Saka utan. Gutom ka na, Day? Ha? Hindi na, okay lang naman. Ikaw, gutom ka na? May dala siyang coco. Oo nga eh. Thank you, Day. Mga bata ay nandun. Si Danny Boy. Thank you, Day. Coke pa more. Diet pa more. Coke pa more. Ang bilis lang, guys. Yung luto nila. Ay, meron din ako. Don't worry. No Ano? problem. Inaana ko yung Utan Bisaya. sibuyas. Ano yan? Ang sarap nito talaga. Yun yung sibuyas. Ano yan? Para sa isda? Lagyan din natin ng sa isda. Yung tuwito. Oh, sige, kamatis. Tapos ano? Yung sibuyas. Oo, sibuyas din. Perfect. Sarap ng utan. Isda, red snapper. Red snapper to? Flat red snapper. Kasi yung snapper talaga dito tayo malalaki. Yummers. Tapos may sauce tayo, guys. Chili mansina sauce. Tapos nilagyan ng ano, kamatis at sibuyas. Ready na siya, oh. Happy, oh. Oh, ready ka na, kumain. Guys, take away ako ng utan. Kanina, anong oras natin? 10:15 na. Marami kang baunan dito, no? Kay Lyra yan, no? Puno na yung lalagyan mo ng baunan. May collection na naman. Oo nga, eh. Collection ng mga baunan. Ang dami pa, oh. Sarap nito, guys, the next day. Ano pa ko naman? Masarap ba? Ngayon? Kala ko ba nagda-diet ka? Kain pa more. We watched the Meg the other day as well. What's the Meg? Babe, you haven't watched that? The Meg? It's good. Have you watched it? No, I have. On the plane. It's a funny movie. Funny, yung Meg? Parang ano ba? Unbelievable. I like it. It's good. Oh, they did it well. Yeah. Yeah. You don't like it, Neil? No, it was, yeah. It's an unbelievable movie. Yeah. Like the way he was kicking the shark. Yes. Ala, ang dami naman yan. Dahil tama na. Ako lang naman kakain. Kasi praise niya, basta nasa ng mema. Ano, mainit pa siya tulugo. Hindi mo to gagamitin? Sa'yo na yan daw. Marami lang collection. Thank you very much. Sa akin na to. Laki. Laki naman ito, uy. Ito, pang pagatas ko. Para maraming lalabas na to na milk. Kaka-up lang ng video namin, guys, nung nag-vlog si Dan, nung naka-reach ako ng 400k. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat na nagko-comment about sa kanyang prediction. Salamat, guys. Salamat sa mga nagpipray na sana meron na. And gusto ko lang din i-clear yung mga nagsasabi na ako yung ayaw pa na magka-anak or si Dan pa yung ayaw magka-anak. Pareho kami na gusto namin. Pareho namin na gusto. Before pa ng US, gusto na namin. Pero nga, mayroong mga kailangan gawin, mayroong mga kailangan dapat unahin. Basta, pero pareho namin gusto, guys. Wala sa amin yung hindi gusto. Pero yeah,
Yun lang, gusto ko lang sabihin. Tatanggalin ko lang yung makeup ko. Yung nasa lips ko pala is yung Maybelline Matte Ink. Yung galing kay Ate Winnie. Thank you po. Guys, kumain na ako't lahat. Nakafocus ba ako? Nakafocus na? Kumain na ako't lahat, pero tingnan niyo yung lips ko. In fairness sa kanya, guys. Kumain ako isda, utan, rice. Uminom pa ako ng maraming beses. As in, wala talaga, oh. Focus ka nung ayos. See? Okay na okay yung lips. Kahit na yung inner corner. Like, sobrang inner corner lang yung wala. Bongga talaga to. Nagre-red lipstick ako kapag wala akong face makeup. Para mukhang nag-effort naman ba, kahit wala naman. Like, wala talaga akong face makeup. First time ko din ginamit kanina, yung ito. Napanood ko kasi yung video ni Chris Lumagi. Isa to sa mga niya, favorite skincare niya sa 2018. Best of 2018. Isa to. And meron ako nito matagal na dito. Hindi ko ginagamit. So ngayon, ginamit ko siya kaninang umaga. And, sasabihin ko sana gagamitin ko siya. Oh yeah, gagamitin ko siya ulit. Tapos, ito, gagamitin ko yung aking prescribed na cream. Wait, ano ang ganap ng buhay-buhay? Yun na yung vlog ko, guys. Sobrang salamat, guys, for watching. And sobrang salamat sa mga beautiful comments niyo sa vlog na na-up kanina. Yung 400k na vlog namin. Salamat, guys. Salamat. Yun lang. Thank you, guys, so much for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Be good. Bye. Mwah.